Okay. Ayaw lang din. Sigot. Ang galing ko lang. Hindi mo ba kami basag? Chat mo na. Ganda ng kulay. Carote. Carote. Okay. Palagyan ng scotch tape. Maligat. Dalawa. Frying pan. Frying pan. Kala ko dalawa. Doble yung ano. Ano yung baba? Hindi yung laga, yung ano pala. Non-stick? Pwede naman maligas na siya. Non-stick. Ang kapal. Ang ganda ng quality niya, no? Pinalikod. Ang ganda. Wow. Ganda ng color. It's carote. Carote. Frying pan. Frying pan. Go. Meron ulit tayong tape. So, corona. Corona. Corona ni ano, Carote. Corona ni Carote. Ooh. Wow, ang laki. Deep fry pan. Oh, Meron tayong ganyan. Na isa, white. Mas malaki ba yan? mas malalim ito. Malalim yan. Pero mas malaki yun. Malalim. Pero paano mas makinis yung... Mas makinis yung isa. Pero maganda rin siya. Kaliskas mo. Ginde. Ayan, ayan. Ang katana. Anong katana? May tape ulit. Pang ilan na yan? Pangatlo. Nice. Pero dalawa lang yung meron. Dalawa lang yung may takip. Meron siyang basa. Swal. Meron siyang maliit. Lagayan niyo ng tubig. And the last one. Casserole. Ganda. Soup yan. Parang hindi Para? bumangga. Oo. Casserole. Ganun din yung texture. Gusto ko yun, yung ano niya. Yung ano dito. Non-stick. Cute. Pangilan na yan? Pangilang ano na yan? Carote na natin. Pangatlong style. Ay. No. Pangatlong design pala. Kasi yung merong ano. Yan yung isa. Mas malaki pa siya. Makinis yung loob. Pero mas makinis to. Pero mas gusto ko yung yan. Malikabok. Mas mabigat yung isa. Yan yung malaki. Yan, diba? Ganda rin. Ito yung ginagamit ko pang vlog. Tcha-tcha.
Ayan, partner sila ng puti. Ito na ko kanya. Nice. Maganda yun. Mas smooth. Ayan, ang pinakamabigat sa lahat. Pero hindi ko pa siya na gagamit. Ang bigat, putik! Ilang kilo ba to? 10? Bigat. Bigat to eh. Ano to eh? Yung takip pa lang, mga 3 kilo na. Kapal na. Ang bigat, hindi ko kaya.